Hi mga kapatid, hello YouTube. Nandito tayo ulit para ipakita sa inyo ang Colt Defender 45 ACP stainless steel. So tara, open na natin. Magazine. Colt 45 Auto. Ito naman, itong Colt Defender Series 80. Para sa akin, ito yung the best na pang carry. The best na pang carry. Okay? Alam naman natin dahil syempre gawa ng Colt. Pangalawa, stainless steel at 45. The best pang carry to. Lightweight. Maganda yung grip niya. Tsaka magaan siya, magaan. Ito yung mga markings niya. Ayan, yung pinakakabayo niya. Ito po yung original na Colt Defender. Series 90 pala ito, Series 90. Nakasave po yan, baka sabihin ng iba may load. Okay. Safe na safe. Medyo may katagalan na rin sa akin to. Pero kita nyo naman kahit ilang taon na, talagang wala pa rin pinagbago. Pag magkakalas lang dito sa Defender, may parang ano siya, may parang diskarte. Pagkakakalasin mo to. Medyo nahihirapan ako actually. Pero nung nagamay na, kahit nakapikit, kayang-kaya ng kalasin. Dahil doon sa spring niya, may tumatamang spring. Nung una, nung bago to, medyo nahirapan ako. Ito yung unang Colt na Defender. Ito yung mga original na Colt. Okay. Ito pa yung mga ano niya. Yung mga cable lock. Hindi ko alam kung nasaan na yun. Since 1855. So, para sa akin ulitin ko, ito ang the best na pang carry.
Para sa akin lang po para sa akin lang. Opinion ko lang po yun. Para sa akin, the best na pang carry, Colt Defender. Nung una, maliit, magaan. Syempre, 45, 7 lang ang laman niya. Pero kung gusto mo naman na 10, yung extended magazine. Ayan. Ganyan siya. Yan natin. Clear. Ganyan ang kakalabasan niya. Alam naman natin ang Colt Defender sa larangan ng mga may hilig sa baril, kilala nila ang Colt. Kahit papano, kahit hindi katulad ng mga Wilson Combat na napakamahal. Itong Colt, kahit papano may sinabi rin. Colt is Colt. Alam ng mga lolo ko yon, tatay ko. Yung mga matatanda, ibig sabihin, yung mga matatandang nagbabaril. Okay. Colt Defender Series 90, stainless steel. Maganda to pang carry. Lalo na stainless. Lightweight. Kung mapapansin nyo, itong mga gantong original na Colt Defender, may mga markings to. Meron dito. Kagaya na isang nakaraang video ko sa Colt Railgun, meron din dito na markings. Ibig sabihin original. Meron din dito. At saan pa ba? Meron din dito. At yung tinuro ko sa inyo, pagka mga Series 80, Series 90, merong firing pin block. Firing pin block safety. Yung nagbablock sa firing pin. So, pagka nakakita mo lahat yung pinakita ko sa'yo, original yung Colt Defender mo. Kasi marami tayong nakikita, lalo na sa Facebook, na upload nila. Yung markings pa lang, wala na. So ayun. Hindi lang siya naka-Novak sight. Ito yung barrel niya, Colt 45 Auto. Stainless steel. So safe yan Gagawa rin tayo ng video na i-disassemble natin, i-assemble natin. At the same time, i-cleaning din natin, lilinisin rin natin. Okay. So para sa mga i-upload kong video, mag-subscribe kayo, like, and share na rin. Itong trigger pull nito,
ano lang siya, magaan lang. Tulad dito. Ayan, safe. Napakagaan, di ba? So, ayun. Sa susunod ng video, maglilinis tayo ng Colt Defender.